What's up mga lakwatero? Good morning. Time check, it's 3:58 AM. And so ngayon ay nasa airport po tayo. At susubukan natin na no, actually hindi susubukan, talagang babiyahe tayo ngayon na international flight amidst ng pandemic. So tingnan natin kung Uber is 6:28 AM. So meron pa tayo mga 2 oras. Yeah. So pagdating doon sa Vancouver yata maglilay over tayo ng mga 5 hours. So yeah, let's check. See you. In papuntang Vancouver. So, hindi masyado siguro mga nakalipas tayo rito mga 20-30 flight to Vancouver pa lang yun dito sa Manila. So yeah, dito ulit mamaya mag-check in ako. Yes. So ayun, time check for victory na. So mga 40 minutes din tayo ron sa pag-check in lang. Okay na rin, not bad. Bilis-bilis na rin yun. So ayun, pupunta na tayo sa ating sa ating tawag dyan room. Ayan na. Basta pupunta na tayo sa 9, sa Bay 9 yun. So 9, nakikita nyo yung Bay 9. Diyan tayo maghihintay for the rest of 3 hours. Maghihintay pa tayo na 3 hours dahil 4 pa lang. Ayun na, mga isang oras kalahati kasi 5:50 daw yung boarding ko. So yun, check it out. Sa Winnipeg Airport after siguro mga 1.5 hours siguro babiyahe na tayo Vancouver. So far hindi naman gano'n kahigpit. Double check lang, interview at the same time yung mga mask nila, yun pa lang so far, yun pa lang ang napansin natin na hindi sila nag-allowed ng hindi official na mask like N95. So kung may mga babiyahe po dyan na wala kayong mga N95 or yung surgical na mask, kailangan nyo po mag-provide nun kasi
hindi nila, ayaw nilang paggamit yung mga homemade mask lang. So yun, so tara check pa natin ngayon yung airport kung anong makikita natin dito. Malamang wala kasi sarado lahat. Yeah, so far hindi siya sobrang aga, kundi talagang sarado lang talaga yung mga store, no? So kahit kape parang wala ka mabilan. So ikot muna tayo, let's go. A few moments later. Yun, so boarding na tayo, boarding to Vancouver na tayo. So yeah, kita kits. Punong-puno yung plane, sobra. Parang ngayon lang nangyari. Oh God! No! God, please, no! No! Il va durer environ 2 heures et 30 minutes à nature de cause for top requirement issued by Transport Canada and as a condition of your travel on today's flight. Refusal to comply could result in authorities meeting the flight upon arrival, where you may be subject to financial penalties. In addition, all cases of non-compliance will be reported to Transport Canada. Nous vous rappelons que le port d'un couvre-visage à prouver sur le nez. Asseyez-vous confortablement, redressez le dossier de votre siège et rangez votre tablette. One eternity later. Yo, so ayun, welcome to Vancouver. Nandito na tayo. So grabe daming pasahero. Parang ngayon lang ako naka-experience na ganito na. Kahit nung wala namang pandemic, hindi naman ganito karami ng pasahero. Pero ngayon grabe. Tabi-tabi, tapos nagkaubusan ng overhead. So mamaya, kwento natin, sobrang dami. Welcome to Vancouver ulit. Meron ulit, babalikan namin kayo. So ayun guys, no, nandito na tayo sa gate ng boarding gate ng Philippine Airlines. So kailangan dito maagap tayo. Pagdating dito pipilapan agad natin yung mga case information, mga gano'n na hotel booking natin, tapos yung mga swab test natin para pagdating sa airplane tuloy-tuloy na. So explain ko pa yan further sa mga next vlog natin. Kaya sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, subscribe na po kayo and click the notification bell, lalo na po yung mga OFW tsaka mga non-OFW na gusto or balak na umuwi sa Pilipinas para po magkaroon ng konting ideas, gano'n, and for sure i-update ko po kayo, ha? So mamaya magpipil up po muna tayo, tapos sa mga next vlog natin na update natin. Thank you! Kwachero, dito na tayo sa Vancouver International Airport. So after 5 hours ng layover, may layover pa dito 5 hours, siguro time check na oras na ba, 8 AM, sa mga 12, mga 4 hours pa lilipad na kami ng Manila. Hindi naman siya masyadong mahigpit, so yun. So abangan nyo po yung mga next 2 and 3 vlogs ko para sa travel na to, para i-update ko po lahat ng mga OFW. Hindi masyadong OFW kasi hindi man ako OFW, pero yung process ng non-OFW, para po sa mga gustong umuwi dyan para magkaroon ng konting ideas or something, i-share ko po yan. Tsaka like nyo lang po, tapos push yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pa na post. Tsaka magtanong lang po kayo anytime, query, gano'n, para sasagutin ko po lahat yan sa comment. Mag-comment lang po kayo sa baba, sasagutin ko po yan sa lahat ng aking makakaya, sa lahat ng aking kaalaman. Okay? Okay. Bye-bye! So yun, siguro matutulog na lang muna ako kasi
Wala pa akong tulog eh. So, gano'n na lang. Takits!